Good evening.
Joy yung otak ko pag keep close. Open man siya sa Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version.
niya. Anong tipo? Ano kung po yun? Tapos bang po pangalan? Tama, ito tiba daw. Opo. 30. Ay, talaga niya. Kung... Ilong man na din. Opo. Kagpuso. Ito po yun kaya? Kagpuso pa ito kaya? Ano kung ano po yun po yun? Tapos yan. Ito talaga po. Pangalan na ba? Oo. May sketch ko po yan. Tapos Paano pala? nakaklase niya ang parte ng bigyan mo para ba nga po. Mag-class na nila. Kasi na. Pero po, hanggang school na small na po. After Ang tawa mo si Junard? Pagkakas yung libon mo sila pagkahapon. Kaya na, kung kunyan mo ang welding, okay, yung welding mo, yung kunyan na wala ko na ang welding doon, trabaho ka. Tambor lugar. Ang nirarong kang dagat na nag-welding. Sige nangyari dyan. Iba na naman natin ang daragyan ng pang-welding talagang balik mo. Welding na siya. Lucy Junior. Sarap na ito. Yung sabi mo. Ako na ito. Ito ba? Kalagitibo kang ano yung bata. Field na sabi. Tatapos na mga masakit ang kids pa. Minor sunsin ka, no? Huwag mo ka na magsakit sa stage. Pag may ano bang giliwin na, di ba ako? Magayon ang red gold mo niyan ta. Kuyan baga, kung kunyan, pwede ka na magtrabaho ta, may natapusan ka. Pero kung gusto mo pa mag-college diretso, pwede pa ma. Mas magayon nga mga 4 years pa. Ikaw vlog college, dapat 4 years talaga. Sa punsyay mo, professional. Tanong ko, siya daw niya kasi gawin mag-vlog ka, daw niya ako sa HCP, mag-vlog ka, ikaw ang pwede na diya. Hindi, mas magayon talaga grade 12. Oo, tanong mangyari kang grade 11, garo ka man sa nakan ko niya, garo ka man sa nakan, elementary. Tapusin mo talaga. Wala ko naman siya nalagpundo. Hindi ko ka na, sister na yun, para po sa kulit ko. Ang mga grade 12, pwede na mag-vlog sa So, ano sa inyo, kuya? pwede na mag-vlog sa magpa-enlist sa militar, sa Navy. Pwede na grade 12. Kaya lang, pag nag-vlog ka sa Navy, na grade 12, hanggang dyan ka na sa then naman naglalakaw ang ragaw ka. Ragaw ba ka nag-retire, hanggang dyan na sa iyo. Iba kang graduate kang college, pwedeng maglanggaw ang ranggo. Pero kalanggawan na bugang suldo mo niya sa militar. 37 ang mil lang ang suldo. Minalaw ka pa na. Makan mo 37. Kalungkag pa na ka.
minaralang ka na ang silbo kang militar wala pulis ka. Dinobli ba gani Duterte ko ito kang nakaangin. Lalo na pag sa mga graduate na college, nagralaw na militar. Ang pulis kaya, pareho kang ang pulis, pareho ang suldukan sa naglaw na ano, sa Navy, pareho. Pwede sa pulis, malaw ka sa pulis, kaya kung graduate ng college. Kaya kung pwede sa pulis na bago kang graduate ng college. Pero sa Navy, militar, pwede ka maglaw na graduate kang grade 12. Bigo ni sir ang Yun ang nag-explain lang dyan. Kasi may mga kunyan pa lang, may mga visit na dati ko mo. tsagaan, masarap talaga pag-explain. Kaya ako Ako naman, ako nakatapos ka. Ako man ako matyagang mag-explain. Yung mga tugon ko dati, yan mga matyaga. Saka habang nag-college nga nito, nagtrabaho man talaga. dili ko sa Hindi mo naman kayo naabot ang ano yan, so nabot na ano baga, 8 to 12. Ano man sa Teacher ako lang. Tapos na meron pa kami nag-Christian GS. Ngayon nag-iba pa ng GS. May tranas ko. Wala ko. pero natapos mo sa grade 11. Hindi ka maglawag sa ano, sa ALS? Ako matapos ka? Wala man yan. Ikaw kasi. Saan mo naman sa inispilahan mo? Sayang pa nung nahulo ng mga ganyan, nahulo ng pwede kang gipuho ng pag mag-ispila baga. May mga scholarship, sumudya so, ano pa gani, ano yan, may tabak, suwake, si mga nag-receive bagay itong halos 40 mil ang sarong doong semester, nag-enroll sa college. Pero ako man galing talaga gabuhos, nakukuha. Kasi Jason, nag-enroll man ay nag-apply man dahil sa tuman ay pagkata nakuha. Siguro sa mga kunyahan, mga priority ka sa mga purpose, mga yung priority. So, bakit ba ganyan kilang? Then, aron mo nung gipos for na pasiring sa Cebu. So, sa support ay harap. Ipakaluan siya ng problema. Na mga 40 mil kada doong semester. Ano sa kong tao? Kaka-receive ka kaya ako itong tao. Dati na yung mga aruga. Ganyan man sana. Hindi ko sa nag-respect. Okay? Kaya yun ang tigtataong mga mga scholarship daw bago makali. Pigitawan bago niya na scholarship. So mga naka-enroll niya sa POPE. Kaya nga pig-certify ang ngaya kang barangay na sa akin pigtataw. Kalau ko lang sa mga kalam. Yes, pag dodo na ang mga content. Tama. Ikaw ako naka-skill na form kung ma-stroke pa na narap din ang purpose. Tigil para kang bakong purpose. Dapat ba kung purpose na? Oo. Mas nalawan ni Sir purpose siya. Pinali na siya. So, hindi naman siya. Enter ka purpose. Pinali na. Kung nila kung saan din siya. Ito din kumawag ko na ito. Pag may kalabang ka dyan, hindi ka na mag-ibig. Wala na si Pai.
Nabang hindi ka tama. Ay, pangalap ako pa lang. Pero mas mo pa. So, may kapatid yung Tira. Bibi, palitan mo na rin yung kaya okay. Meron ka sa wallet mo? Suklan mo sa 20. Doon ko na sa pagas. So, bangos. So, ininit mo. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Gwapo bango. Gwapong bangos. Ibrahim mo sa ano? $15.25. Good evening.
Ano nangyari bang kami? Yung pinapigyan lang sa tara. So, ipakawin mo na. Kaya naman, isa na. Ay, yun yan yung. Ano talaga? Ako. Nakulong kang binakal na media, kaya man ipigkikag sa laba, paano man malaba, tarago. Tapos pag i-respirar, mahanap, ay, hindi ko siya. Padala si RB na 5,000 Siya yung filter. Gcash ni Julius. Kinala. Dahil pa nag-aabot. Di pa nag-aabot ka. Hinara. Ha? Hinara. Di pa na-delay. Tigara ito. 2,000 man sana ang ano. Kaso 3,000. Ano na kang ano to? So, ito, lisensya. Baka da sa Martes sa Padargira. 1 million. Aman, pero kung Bitcoin pa kada. ito man ang Hindi pa man. Basta sa bangko na may kaganan kayo na logi. kanarin. Yung mga Bitcoin na, iba rin yung sa TV. Nalugi na. Dapat mapadala na, ma-withdraw na. $7.36. Pwede din. Ibakal mo akong ano. Bakal mo akong oatmeal. Pag-abot kay Julius. Oatmeal? Hindi naman sarado na. Oh, 7.37. Dumang sa balyo. Dumang ka sa balyo mag ano. Pag-abot kay Julius ka, may ano ito. Darang mo sa ano ko. Sa pitakas ko yung taan. Tapos, ano, yung ito. Bako. Ano?
Ano to? May hangir ka pa dyan. Taong na duman suhangir. Iya. Hangir ka itong mga balo. Aray na bahado. Itong in-spin right. At iyaon na duman sa planggana. Hinarali ko na baga. Na-spin dry mo na. Ha? Na-spin dry mo na. Sige, spin right ko. Ano isira nindo? Kabahala ka pa. Yun na yan manok naan. Ay, ano? Sira. Ayun na. Ano yung tawag? Dahil ang bunay. Oh, biraot na naman. Kailan kung tingnan mo tapos ng araw? Ang taod na siya ang pizza. 6.
Nasa 800. 800K?
Kaya nasampay ko na. Nasampay mo na yun. Pagkain. Magkaon ka na. Kaon ako. Ayun. Nagkaon sa ano, no? Dahil man katog na. Baso. Baka pa rin. Ano kuya? Nakam na. Wala na nakabado. Hindi po, nagbakal ko. Diba na? Ha? Ito nga bunaw. Hindi pa naghihirap natin ito. Baka mo yung sa luwas. Sisay. Hindi pa na. Saan ka kayo nagbakal? Ang pinakalikat. Ha? Pinakalikat ang 25 mo. Saan? 2 cents. 2 cents? Saan? Sa city shop. Gura na. Dedeng! Hoy! Ano tawag ko sa akin? Yun ay nabalo ko. Sisi? Sisi na. Mabiling bukas pa. Alas 9 ang sarado. Mabiling oatmeal.
Hindi nga. Ano ko na sa iyo? Leo nakalao. Leo. Leo nakalao. Leo. Nakalao na. Oh, dali. No more. No. B. Ay ba? Gusto ko pa din dali. Iyo. Ito na. Oh, jeez. Oh, Lord.
Sa Frank na sila. Frank, kaya na Frank. Dito. Kalo. Talaga na expensive. Ang pinsan na. Nagkakanta ito. Ano ba ang kanjeri binigay ko? Nakulaan man ito. Ayun ito. Masinumay siya. Tapos, nakulaan mo ito. Nakulaan. Tanggal. Ayun naman. Mapansin. Iyo.
Ayun na.
Mapa-zero. Ay, mapa- Pero, Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Miners sometimes earn next to nothing, making it hard to survive in a country that recently went through its worst ever economic crisis. We traveled to the island's gemstone capital, Ratnapura, to find out how an industry worth millions of dollars got its start, and whether the risk underground miners put themselves through is really worth it. Samaranaikani has lived his whole life in Ratnapura, which translates to the city of gems. His morning ritual includes preparing betel leaf and tobacco. Workers chew on this stimulant all day long for energy. Yung araw ko ay sila. Kaya kasaroon na sana. Abuk ka baga. Kasaroon na sana diyo. The pit is 40 feet deep. The nearby river often seeps in, dumping sand, soil, and water into the domes. Some underground mines are even deeper than the water table, so workers need to constantly run a pump to drain the pit. But the muddy water is often dumped on the surrounding land and could make it unfit for farming. This video was filmed during a particularly heavy rainy season. That's why the tunnels are even more flooded than usual, and that can cause them to collapse. In 2015, 4 people were killed in Ratnapura when a mine caved in.
produced from local rubber trees. They peel off the bark, which can trap moisture and make the wood rot easily. Then they gather a local fern called kekida. There are around 6,000 active mines in Sri Lanka. All are privately owned, but need licenses from the National Gem and Jewelry Authority. And it can take over a year to clear out all the gems from a single pit. Today, there are about 11 people crammed in here. The lack of oxygen makes it difficult to breathe, so they use air pumps to ventilate the tunnel through these tubes. So mga classmates, di ba, kung isa sa mga New Year's resolution nyo ay financial stability by investing or trading sa stock, Gases like methane are also naturally produced here. Years of experience have taught them to guess the direction of the deposits. Workers back the grass Good with evening. sacks. Karon lang. Sige po. Una ko, pasahod ka mo. Oh boy. Una ko, pasahod ko. Ha? Sa madali eh.
kape. Ay, paano na sa white flower? Basta nahulog sa seraro. Nahilig ko ito kasuot man. Darudara mo pag ito gamit mo. Tapos light ah. Family dito. Ay, kasi nung may magagi. Ah. Yan mo may magagi. Yes. Boy, kunin mo rin yung susi. Dito ka lang mo, boy. Alas ka na? Ha? Alas ka na naman? Bakong pasti ang gatas sa okay? Hindi kita maagit. Tanroke? O, maya. Naku, ma-sensitive ka. May bukas pa daw. Yung sisilig ko eh. Diyan sa may garden niya. Ayun, kakabukas. Ay, mahal yung dyan. Para sa kanya pa natin. Na. Baka na daw kung kasi si ate mo. Muno. Sa mga medyas, tayo mo mga pagkaro sa kanya. May bago pa kita ang medyas dyan. Ayun na. Ubusan na ubos. Pagkakapit talaga. Oh.
Yun.
kahit mo, ako ba kahit mo ganit kayo? Ay, tuloy. Kaya mo. Ako ba ka, may ingat tayo. So, Alaga pa, ang sakit ko. Pwede ako na rin, lumakas na tanong ako ulit. Tungan, ako limor na piso niya, duwa. Gusto ko yung may tubig ba? Diyan mo na ako naglalap, kung mo, yung tubig nga. Diyan ako naglalap, para hindi ako. Yoy. sugar mo, ba? Kaya mo ba, pre? Salita, pagkakay. Ay, day na pala, para 50. Gusto ko, may birthday. Sabi mo ka, gusto mo kaya, maghanap ka na sa So, ay, bumagod ako kay Salud. papaligyan siya as ano naman nasa radyo eh. Pag sinabihan ko na anong oras pa pag pinakanya. So, pinaka. Kaya yung tahanan. Loko ng taka. Eh, pero mga ni, kumakasan yung... Naniligaw ka na siya. Ayan, kung makasawit, ligawan ka, mapaligaw ka. Pero mga ni, Pero, ikaw, wala kang hayop kaya bakit kang hayop na yun? Ako ng hayop. Paglalala ka guys, Kaya alda. bumalik na yung shooting mo nga eh. Dawa, karani ulit ng slime ko yun, Stephen Curry. wow. Hindi mo, Kaya night nag-iba. Ano? ano kasi nagbabantay doon, hindi ko makakabantay doon. Si Kate, Kasi nagbabantay, di ba lang, gusto ko laki. Kasi nga dadumaan nga niya. Eh, sino? Sabi yun? Sa basyon? gawan na lang. Oo, dumaga nga. Nag-iba ka ito. Oo, nilagos na dumaan. Minakos na yung dumaan. Pati nga, di ba yun? Yes, pagpandi ko mga jay. Minisira sa naman yung akin. Sige lang sa galit. Pero maganda rin eh. Pero Pero tayo gamit mo yung cellphone. Cellphone mo. Yun, organize yung bukal, bumapit sa pay. Ay, kung saan din mo, bakit? everyday. Oo, kapag hindi nga yun. Ay, cellphone nga yun. Kapag kapag hindi mo, pinag-spindle ka. Ay, ang sige na korta. Yun. Kaya rin ang tawag. Tawan. Iya. Kaya mo na, boy. Ilaga pa ang doon. Doon. Sabi na, Sabado kong pinigyan. Ano? Sabado? Sabado! Kaya nilula ko nga. Asan yung pwede? Ano eh? Ipe, para mag-ano nila. Pinawangan din yung pakalamang na ito. Para, Asan yung luto? Pwede po rin yung pati soup.
Computer Para mabusaw. Hindi ka masilod. Okay, salamat ko rin. Ano ba? Okay na sa naman to. Pati mo, Ano, may tundok na mag-aaral. Ba't mabros ka ko? Ano, ito ko kapuin. Ano, ano naman? Ay, tawag kita tawag. Ano tayo? Hindi mo ba? Ano ba? Bro, you're lagi. Yo, bro. Paror. Eh,
Okay lang po. Okay lang naman sa madalas ako. May pagkakataon. Boy, lockdown mo na po saan, boy? Ay, mga nagpito. Ang tama sa bulso mo. Tama, kasi hindi na muna tayo kung ano siya. Good evening. Tingin nyo, sabi mo, okay lang siya, kung ganun ako. Pero, di ba sa, sigurado muna may pag-asa. Pero, isure mo na may pag-asa. Go, come here. Iso, friend na ano, friend ni Jan. Say ko sa ano ko, ang nagkumain nila pa. Nag-comment to. Dakda kahit dako. Iso. Kaling man talaga ni Jan. Ano pa sabi mo niya? Kaling nga ni Jan. Ha? Sabi ko niya, ano sabi mo pa? Sabi lang sa ako. Kasi ano pala ko, ipili kayo mo gano'n. Ano na? Diesel mo ba? Wow! Oh, yan mo. Oh, yan mo, Chi. Kapan? Ini ni? Ha? Ini ni? Ha? Hey, mo what? Hey, what din niya? Ini. Ka? Pero sa hoya, kapag pero uy, Patrick Tester Pisyo. Saya pag ganyan ka, sabi ni Peg, pang one man sa daan. Sabi niya, visit mo ka Patrick Tester Fish. Iya tabi. Okay, pagka ba yun? Tama natin, bibigla ako kanyang magitit na hal. Argo kayo minadit sa inyo. Ibi! Argo kayo magkit sa inyo ang hayop ka. Hello. Di silungan mo. Speeded. Ang ina nga, yung pagkaututok.
yung GP mo eh. Alright. Ang tuto, my God. Ang gusto ni Dapat, siya lang. Siya naman siya. I want my to be. Eh, sabi niya, ang gusto ko lang ako sana. Siyempre. Ay, ito nga, nakatayo, pagod sila. Wala. Ano pa? Tagdan mo sa si Queen, Pat? Ay, ama, pagod mo din. Sige na. Maikot na ako. Ito. Ikaw dyan. Papain mo yun. Hindi man ikaw mapain. Yan ang subject. Sabi ko, Yan ang sound. Yan ang sound. Anong sound? joke lang. No. Uy, si Rose. Go! Vroom vroom! Vroom! Ayan. Dadalhin kita sa aking bahay, di tayo mag-aaway. Siglo, kasi magkakamat naman. Thailand. Mabili lang. Hindi naman nagkakaradyo. Hindi, marami ko malapit na kapag. Dali na, dali na, dali na. Kasi nga, yan, sa tayo pa. Oo, yung hangin sa gabi. Ay, ay. Bula. Yun, bumili mo ka. Ano ka dali? Ay, bubong. Bumili mo ka lang. Hindi, managigara. Ano makarubik ko saan. Eh, naman ba? Mali man ta mo yun ng itindig pero para mo, don't worry, di ko naman ulit yung kung anong naging sa lakang nilo. Hey! Para mo, don't worry, di ko naman ulit yung sino ko kang nain. Don't worry po. Salamat, di ko naman ulit. Sabihin ko na. Don't worry po, di ko naman. Sarawon mo, tapos pakatachat mo, sarawon mo ka. Basta ako, ikaw lang. Basta ako, ikaw lang. Ikaw lang? Ikaw pa nga yun. Pre, anong kamapasahan? Dili nyo, kasi hindi may friend, bagay ni. Basta ako, nung kita. Payuswa, yun po.
Ito talaga pag mga Si Winston na. Ano? Oh, ang laki yan. Hindi ko yung nagit si ano nga, yan, hindi ko niya. Oh, Ko lang gusto. patang na wala. Ay, ka! Hindi mo, pagkingat ako nga na ito. Puta mo, wala shooting ko dito nga. Ito ko na lang po. So, Stephen ka nito. Alam ka, ano yung basta ng pinsan mo? Hindi mo bisa ng cake. Hindi, basta. Para sa masigigan, kay ko, basta dito ko. Kunti na ko sa kamati. Ay, hindi pa lang sa idol sa vlogger, ang gulay. Parang araw. Gulay! Vlogger ka ba lang? Gulay, dami daw. Kangkong, kangkong. Hindi dami gulay. Wala. Kasi ito dyan ang video. Kaya mo sila tayo sa Pati may kangkong naman na nakabugkot. Kasi okra. Gulay, aldi, limindino. Aldi, lubos, limindino. Gulay tabik yan. Hoy, tas rin parang mo. Di ba araw mo naman siguro sa relasyon, di manawara ang tampuhan. Pero t-shirt ko sa mo na tampo lang, apo ko, ay ano, di ako matulog na magkahiwalay kita to. Ano ka na to? Kinara mo, di ba alam mo naman sa relasyon, di manaiwasan ng tampuhan. Di ba ko na nga ano pa, man ko nilo na ako yan. Kumbaga, ang sabi ko, di ba, sa relasyon, di manaiwasan ng tampuhan. Eh, yun naman, ano mo to? Ha? Naiiwasan. Naiiwasan ang tampuhan. Daw ko lang dito. Para sa yung ito ano. Ano ba? Ayan! Di ba sa relasyon, di man may iwasan ng Ano ka na? Anya umin na kami. At ang guys! Sabi mo? Di ba sa relasyon, di man may iwasan ng tampuhan. Ikaw no ko. Sumutik mo doon Pero siya. yung pangako ko, ay, ano? Ata. Ano yung ulo na ito? Ano ito yung sinabi ko? Di ba sa relasyon, di man may iwasan ng tampuhan. Pero ako, Di mag-iba ako lang. Ano nga? tatampuhan lang. Tatampuhan lang. Pero ako hindi ako magtatampo. Alam ko! O ano, guys, na talaga matampo. Ulit na. Duman na ba? Alam! Oo, wag! Pero, ano ba yun? Ano? Magtatamplay ko. Pero ako magtatampuhan lang kita. Magtatampuhan lang kita. Pero, ako sa iyo na ako. Pero, Ako na rin. Ako na. alam, tipo sa adi. Ako na. Wala yan. Ako na rin. Hindi ba maninaw? O, GP! Kakanay, tumabata! Di ko na ako. Ito ako sa'yo mo! Hindi naman ano. Pe! Puta ka! Yung tigit ano! Hindi po ito, pero di mananay. Mas mo rin. Tupi! Hindi naman na. Ako sa to. Mas mo rin ang mga chat ko. 3. Good Di evening. mo na. Mag-iwalay ka. Aram mo kayo ni ano? Sinabi ka kasi baga na. Di ba ba pala? Ito so ang sabi mo. Sanga di maninit, sanga. Boy. Balikan mo tayo. Open lang ka to. Yan, mga sabi niya, matanda mo ba si Robert? Yan mga matuto. Ang gusto ko yung kainin. So ano lang po? Ay, sinabi ko na kasi sinabi niya na kayo.
Iba pa naman. Pero ako, Bakal ba yung... Ano yung ilan? Hindi pa manahan, mas na yun makakuha. Ako yung mga isyo sa Zeno, Stephen Curry. Mag-mid-range, mag-ano lang range. mag-mid-range. Madam ka? Bakit tayo? Day na! Sige na, sige. Mapira ka pa, 15? 15? Pat? Oh! Ha? Ano? Doon na ito, Pei. Doon na ito, Pei. Ha? Kamag-miss ako. Isa. Bila. Hindi ka madami. Yan. Hindi ka madami. Basta kita. Nasa nyo na. Kung ano, parang may sabi. Pero kung ano, mahal tayo ko yan. Basta. Wala tabi. Ikan ako nyo. Mahal ka pa. Good support. $3. Good evening. Suka ninyo, Right. ilan makawa? Pei, kung yung suka ko mo, Pei. Ano yung mga ito? Kung kay ano araw ka, kung kay Arden, kailan may nabud baga? Kailan may nabud baga? Ayun mo ulit. Wag ka. Matagal ka. Hindi, magtitiro na kayo ano yan. Tuwin nyo at yung konti. Kaya ako. Kaya Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Siguro naman inyo. Hindi ka naka... Ano kayo kailin mo yun? Kung yun. Ano kayo kailin mo? Hindi ka na kaya. Hindi ka na kaya. Nasulilo mo ko pa kayo dyan. Para mo sulilo mo ko dyan. Pero yun na kaya. Jopay! Dadalhin kita sa aking bahay, di tayo mag-aaway. Sana all. Tayo sa tunay na mundo. Dadalhin kita sa aking bahay, di tayo mag-aaway. Aalis tayo sa tunay na mundo. Sa tunay na mundo. Wow, man. Ano ba ito ka? Ibang mo. Ito, man. Baka batin mo mga Mobile ko
Sabi mo naman sabi, dapat na rin yung sa buti ko. Ha? Hindi. Sabi niya baga, ata umin. Sabi ko mga Jimmy, Emil at Awin kami, pati siya ko tini. Buti ko. Ha? Tingin ka. Mali ko si Buto, no. Nawawala. Pati paano mo ginaray? Hindi. Amin. Shit ka. Hello? Nagkaano pag 20 minutes, di mo tigil. Hindi naman na. Hindi naman nagkakapag. Utang pinanggin din niya. Gibo mo na pag may chicken. Gibo mo na pag may chicken. Ha? Yun ang talaga nga. Morado, gibo mo na. Wala ka. Hindi mo sa nakotok dito lang yung pinira dito. Yung iba kaya nasa iraro. Linabo sa labanan. Halina, mag-iiter pa tayo. Yes, Huwag mong kapal, hindi na rin. Okay, sinangayin ka na. Ata, bumuli din. Siyo. Di wala na din siyo. Bawal naman.
No? Tikulong nga daw. Tikulong nga ng bigay. Mungkin no. Sandali, kasalanan ba kung puso na $2.25. Good evening. sandali. Ang nagwawagi, grabe sa akin, sandali. Oh.
Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Ako na, bin mo ako sa pag. Sige, sige. Doon ako. Saan nyo? Lapit na kayo ka.
Mas babae. Yan ang mga klase. Hindi nga din ni Jay, sino sa'yo, Jay? Nakamit na Facebook? Ha? Ha? Nakamit na Facebook ko? Hindi na, Jay. Hindi na lang yun. Taka po yun na nakamong account. Para maano ka nga, may pira ka mo siya na. May pira ka mo siya na kaya nga. Ano pinakita ko? Okay, number 1. Make up, make up. Connected. Computer 1 has previous version.
Yun! Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Oh, ya tingin sa mo na isip na. Tingin ka ha? Ha? Ay, nalang yung lugot ikiya. Sino pa rin na lang? Yun, nagigiya. Sabi, Ano nga itong pangalan na nakawa? Kina, Wala ka pa ulit. Pati nga lang ikiya sa buhay ako nila. 2 dollar. Good evening. Kumalaan. Good evening. Rin mo ako. Ilan mo ba ako niya? Malinda na ako. Para motor mo, oh. Yan na. Let's go. Strongest enemy. Oh, isidro dito sa kuya. Pare, So sabi sa'yo mo ba ito? Sa akin oo kapili mo. yung... Yan. Sa akin kapili mo? Check mo. Yan na. Save. Sino nga nagsasabi? Ito. Sino G? Sino sinabi ni ko to? Sinabi ko, Restart na to. yan. Sa tanda ka na yun. Ray. Yun, yun, yun. Ayun ka. Kaya isin ko kasi sa'yo. Mga ito control dito. Kung mga na-investment ka. Ano tayo nakawa? Strongest enemy. Ay, di po talaga. Ay, sige na. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version.
Yan, itong menu pati. Ito, itong yelo. Yelo? Hindi ko na Ay, tayo naman. Ito ba? Ano ba po kami? O kami cellphone. Nakuha tulog. Limandangan si Pa. Ang panggasolina. Ano? Sige, ano na sabi nito? Ano? Yan eh. Ito mo na. Ayun, tanga ako. Ito mo sabi. Yes, man. Tama, mag-iba na yung... Isoy. Dito. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Regan sa amin. Senator, Hindi mo na-try. Sugna mo pala na nga, yung Mag-browser ako na. tikon, dili siya nagkakawa. Ay, siya na ang pay. Binakalan kay Nash. oh. Saan pa naman kayo ni? Puto farm ka na lang, equipment. Yun lang. Ano man nagtutukar? Natandong espada. Yan. Ano po? Babulkan natin yung kawa. Ano nga for farm ko? Mag-edit-edit na yun. Puta, mag-streamer. Pero pinakano kay Night May. Parang yung... Sabihin niya mo ko?
siya tayo. Tama. Pagpako mo yung ginawa ko. Ay, ito sumunod ah. Lupa. Tuloy. Sabi ko naman ba, sa ito to. Pwede mo. Last. Last o tahayip ka mo. Pag nagalit iray, sorry. Pero sa tuwang. Ano ba? $1.25. Good evening. $1.25. Good evening. Naman ako tubig. Yan. Mas mapagod ka ng puso. Ah,
Kaya baga, ay, yung, yan daw nila pinagkarag ang mga intestine na siya. Kaya nasa labahan. Dahil man, wala man sa labahan. Karen. Wala, gusto ko. Hindi ko lang tawag din. Wala, yung sumunta. Turog lang. May school na pagkata. Kasi, So, kung hindi nyo ubo sa inyo, subukan ka. Kulang na ano, kulang na tingko. ko lang yung sumunta. Okay, so, kailangan mo. 95 pesos sa kapwa. Oras. Anong oras ang kailangan? Sa akin pangalan, tumutulong kami. dito sa mister na pagkaya, mister na kapatid. May pag-usap ko ng probinsya ba na bigyan mo reject. Ngayon, punta ng probinsya, sumama sa kanyang kapit sa ano dyan. Sunday, sa tike, sa uwi. Ako may mga problema sa Manila. Taga Bacolod pala niya.
May karton. Duman sa nagkaturog sa karton. Diyan yung lugar. Garo sa ano? Garo Pangasinan arap. So, yun. Sino yan nagkulong ka? Sumagura. Natanang mong ulo. Oo, dati nangulog. Ano, pick ang papel? Tinapay. Binayaan ka na gong. Diyan nagulo. Oo. Diyan nag-iihi. Ang patao niyan. Iya, mabataan na dyan. Parang Kaya nga isudungan niya, pagkaganan niya naman ka ano. Ta, nakakaparang masibawan, nakaparang naman ka. Dahil niya sana maisipan kung paano niya ito linigo. Wala siya sa formal na pag-iisip. Pero igwang bobo na malinig na din. May agong, buda, may aki, may duwang aki. Nararamdaman niya pa ang mga aki niya.
Mabuot man din. Tao sa iyang tubig. Ito tao kitikran. Tapos doon bagang biskwit. Tinaw, naghagad inyong duwang biskwit. Duman sa ina. Susarang biskwit. Tinaw duman sa kitikran. Susaro sa iya. Sabi ng tikam, day, talagang pigpilit na tao. Makay man ang ugali niya. Tigka ka kanya sa bahay. Ano, hindi na makaupo. Oo. Saan? 10. Oh. 10. Sa 3, 5. 7, 8, 5, 7, good night. 5, 7, good night. Radyo mo na naman dito. Ano to? Ano, screwdriver? Oh. Ang yan.